welcome back to our channel. So today's video is about unboxing this brand new printer that we just got from Canon. You know naman na yung printer is very essential, especially sa mga nag-aaral. Ang printer na bilhin namin ay Canon Pixma G1010. So ayan. So i-unbox natin. Hindi ko pa siya na-open. Pinick up lang siya ni Papa kanina. So ayan, let's open it. Ayan. So, anyway, kung makikita ninyo, ang laki-laki ng box niya. Ayan siya. So, pero hindi naman siya gaanong kabigatan. Okay lang, sakto lang. So, ayan siya. Ayan yung model ng printer niya. It's Canon Pixma G1010. So, continuous ink siya. So, I prefer continuous ink kasi yung dati naming printer, actually, 7 years na yun. Medyo matagal na. And, hi kuya, dito ka! Open natin yung printer mo. Ayan si kuya, nahihiya siya. Si Orion kasi nakatulog na sa pagod dahil nag-bike at nadapa-dapa pa. So, halika dito kuya. Come on. Ayan. So, tayo ang gagamit kasi si kuya dahil nga mag-homeschooling na kami. So, sinabi ko sa kanya, first and foremost, dito ka. Hindi muna siya papasok sa school because of the COVID situation. So, hindi safe. So, sabi ko sa kanya, kuya, okay lang ba na si mama mo na yung magiging teacher mo? Okay lang. Hindi ka papasok sa school? Okay lang? Dito lang tayo mag-aaral. So, ayan. Kaya I'm slowly building itong, or slowly organizing itong room. Actually, itong table na to, this is from my work from home table. Ito talaga yung gamit ko. Nandun siya sa kabilang room. Kasi may balcony doon. So, para rinig na rinig ko kapag may kumakatok or may delivery ng Shopee, ganyan. So, ayan. Nilipan namin dito para dito na lang kami kung mag-work dito. Tapos si kuya dito na rin siya. And I'm adding a table, study table para sa kanya at saka chair. Tapos pwede rin gamitin ni Orion. Tapos ayan, binibuild ko rin slowly yung mini library namin and the reading materials or study materials na gagamitin namin pareho for him at for Orion. So ayan, nag-start na ako, bumili na ako ng printer. Ayan yung ating printer and kung makikita ninyo, ayan, meron siyang kasamang ink bottles pang refill. So, I prefer yung continuous na ink na kasi nung dati naming printer, actually Canon na rin yun. So, okay naman siya. I purchased the printer because I needed to have a printer dahil nag-start ako ng business before. Nag-start ako ng baking business, online baking business, and kailangan ko ng printer para sa pag-print ng mga stickers and all. Simple printer lang naman. At saka kapag nagbabazar, ganyan. So, kaya bumili ako ng printer. And then, after some years, pina-CISS namin. CISS is yung para maging continuous ink siya. But the problem is after a couple of months, I think, nasira siya. So, may napagtanungan ako na technician or meron kasi akong friend na nag-work sa mga shop, sa mga computer shop. And yun nga, sinabi niya kapag pala i-convert yung regular printer to CISS, kailangan continuously ginagamit mo siya. So, siguro yun yung mga ginagamit ngayon ng mga nagpa-print. May mga printing shops sa palengke, ganyan, sa mga ibang places. Kasi mas tipid siya. So, tipid siya sa ink. However, kailangan lagi mo siyang ginagamit. Kasi nga dahil parang external yung pagkakakabit ng kanyang continuous printing na feature. Ganon. Unlike yung mga ganitong style ng printer, built-in na siya. Kumbaga, ikaw na yung mismo magre-refill, so hindi mo na siya kailangan i-convert. Ayan. So, i-open na natin yung box ng printer. So, natanggal ko na siya, na-open ko na siya. So, ayan. Open na natin siya. Tigas ng kanyang box. Ayan. Ito, mas makapal siya. Pero, itong printer na to ay print lang siya. So, nung una, pinag-iisipan ko if I'm gonna buy yung 3-in-1 na printer, yung printer with copier and scanner. Kaya lang naisip ko naman, parang hindi naman siya gaanong magagamit. So, okay na to sa akin. Mas kailangan namin yung printing because of the worksheets na gagamitin pag nag-homeschool, mga study materials, and of course, para si Orion, pwede ko rin siya pag-print ng kanyang mga worksheets or test papers as well na kailangan namin i-print. Ayan. Ayan natin. So, here is the manual, I think. Manual nga ba to? Yeah. Canon Pixma G1010 series. Ayan.
So, meron siyang manual and meron siyang installer. Installer ba ang tawag dito? Drive, OS, Windows. Nakalagay pala sa box. At sinabi rin sa amin ng agent, kasi yung agent, nakita ko lang siya sa Facebook Marketplace and kinontak ko siya at ayun nga. Siguro, nagpo-post na rin sila sa Marketplace, yung mga agents ng printer. In demand ng printer ngayon, kaya kung ako sa inyo at nagpa-plan kayo na mag-homeschooling, either independent or with provider, mas maganda bumili kayo ng printer ngayon kasi dahil kabubukas lang ng mga malls, nag-discount sila. Kasi nga, 2 months silang wala sa business. So, ayan. Another tip para makatipid kayo. We got a discount pala dito sa printer na to from its SRP. Tapos, may kasama siyang 1 ream ng bond paper. Letter size ba ang tawag dito? Yeah. Ito. 1 ream siya ng bond paper. So, hindi na namin kailangan bumili. So, pag cash, makaka-discount kayo, of course. So, ayan. Ayan yung pang-install. Although, you can also download yung installer ng printer online. So, i-google nyo na lang kung gusto nyo mag-download at ayaw nyo gamitin. Ito, yung next natin. Kunin natin yung... Ayan. So, ito yung kanilang ink. Ayan yung ink set. So, color black. And then, for the colored ones, ito yung yellow, blue, and red. Tapos, may 2 cartridges. Yung cartridges na to for black and colored. So, magkahiwalay sila, of course. And then, ito yung mga cable na pang-connect. Another thing is, hindi po siya Wi-Fi. So, pag bibili kayo ng printer, i-consider nyo rin. Gusto nyo ba na Wi-Fi yung printer na bibilhin? Or okay lang sa inyo na naka-USB connector siya? Ako, honestly, hindi ko consider yung Wi-Fi feature ng printer kasi madami kaming laptop. So, meron kami ni Papa. So, yun nga, hindi siya compatible sa Mac OS. Yun lang ang problema na nakalagay sa kanyang box. Pero na-search ni Papa, baka naman daw pwede. But, even though hindi siya pwede, meron kaming isang laptop na Windows OS. So, okay lang. Doon na lang namin gagamitin. Anyway, kasi kapag ang naiisip ko, ayokong isama sa work laptop yung mga study materials, yung mga educational files ni Kuya. Kasi ayokong magkagulo-gulo ako. Tapos, feeling ko bumabagal yung laptop ko. Ayun, yun lang. So, kailangan nakahiwalay pa rin siya. So, ayan. Ayan yung mga USB connectors. Most people, most parents, ang pinibili nila ay Wi-Fi. Yung printer kasi pwede daw gamitin sa phone. So, okay lang. Especially kung wala kayong budget na pambili ng bagong computer or bagong mga laptop, ganyan. You can also print yung mga binibigay, especially yung DepEd Commons ngayon. I think, sabi ng ibang parents na nag-homeschool, they can print daw from their phone. So, yun. Basta naka-Wi-Fi yung printer. Kung wala akong scanner, meron akong scanner sa phone. Nakakapag-download ng scanner app. It's for free sa iOS and I think pati sa Android meron din. Ito yung pinaka-body ng printer. So, ito na siya. Ito na yung pinaka-body niya. Sabi ko nga, mas makapal siya. Parang siguro mga 3/4 lang ito yung Pixma IP2770. So, ito, mas malaki siya. Let's open it. Ito na, bubulat natin ko pabawag na. Ganyan na lang. Ayan. So, yan. As you can see, ito siya. Ayan. So, makikita nyo dito kung gaano na lang kadami yung ink ninyo. Ayan siya. So, dito yung black na ink. And then, dito yung colored ink. So, dahil may manual naman tayo, or if you don't want to use the manual, you can watch YouTube tutorials kung paano maglagay ng ink. Ayan, i-open mo yan. Pagka-open mo, dito mo ilalagay yung paper. So, adjustable ito. Adjustable sila. So, ayan. Okay? Open lang. Then, dito. Tapos, ito yung mga on and off button. Yung printer, camera root. Yung ano to, I think dito to sa kapag sa paper something, pag nagja-jam or something, parang gano'n ang natatandaan ko eh. Pero anyway, yun, research na lang. Ayan yung kanyang logo. Ito yung kanyang unit, G1010. Ayan yung Pixma
Andito yung Canon, I think sa harap, tama ba? Yeah, Canon. Ayan. So, pag inopen mo, let's open it. Naka-tape pala. Ayan. So, ayan siya kapag inopen. Ito yung lagayan ng kanyang mga ink. Nandito siya. So, ako ang magbubuhos ng ink niya. Ayan, ito yung black. So, dito yung black. May label naman, kaya hindi kayo malilito. Dito yung colored ink. Ayan. So, I think yung mga ink, yung ganitong bottle ng ink, nasa 300 something per refill. Ayun. Pero hindi siya dyed ink. Original ink siya. And then, dito natin ilalagay yung cartridges ng printer. Yun ang naging problem ko before with my previous printer. Kasi, dahil nga hindi siya continuous ink, so, yung cartridge, lagi ko siyang tinatanggal, tapos pinapa-refill ko siya. And then, sabi, hindi na po ito pwedeng i-refill, kailangan bumili na kayo ng bagong cartridge. So, yun. Medyo magastos kapag ganun. Tapos, syempre kapag nire-refill, kapag pinapadala ko sa kapatid ko, pinapa-refill ko, binabalot ko pa talaga siya ng paper kasi baka mag-poops yung, yung cartridge. Ayun. So, at least, napakita ko na sa inyo kung ano yung itsura ng continuous ink na printer. Anyway, manonotice din ninyo kapag continuous siya. Actually, tinanong yan sa akin ni Papa. Paano ba malalaman kung continuous ink yung printer tsaka hindi? Kasi when we were looking for printers, naghahanap kami muna sa marketplace kasi nga ayaw namin pumunta sa mall. Or ayaw ko siya pupuntahin sa mall. Pero wala rin ako nagawa. Sa mall pa rin ito pinick up. Hindi daw siya nagde-deliver kasi hindi daw sila nagde-deliver sa Silicon Valley, okay? Ayun. So, ayan. Sabi ko, una mong mapapansin, kapag continuous yung printer, continuous ink, eto, ayan o, naka-display yung mga ink niya. Sa ibang brand ng printer like Epson, nandito sa gilid yung ink niya. Kapag CISS, yung printer, kapag pina-convert ninyo yung regular printer to continuous ink system na printer, yung mga bote, hindi yung ganitong style ng bote ha. Iba yung style na ng bote. Parang dikit-dikit siya na plastic container. Dikit-dikit siya na plastic container na 4, black, and then 3 colors. So, nandito siya sa gilid. Ilalagay dito sa gilid. And then, yung parang tube, merong tube connector, papasok doon sa cartridge. Kasi nga, converted siya. I think parang ganun siya. Kasi ganun ko nakita yung printer namin na pina-convert ni Papa. Pina-convert ni Daddy yun. So, 7 years na yun na ang tibay niya, diba? Tapos pina-convert. After na-convert yun, after ilang months, nasira na siya ng tuluyan. Ayun. So, ito, andito na yung kanyang, kasi manufactured na siya, as is na siya eh. Gagamitin na lang, actually, ilalagay na lang yung ink dito sa printer and then i-install na lang yung driver sa laptop and then pwede nang i-try at gamitin. And anyway, hindi ko yun papakita sa inyo ngayon kasi si Papa ang ipag-i-install ko, videoan ko na lang siya and I will do that on our next video. Pero, kung tatanungin ninyo, actually, it's my own preference kung bakit Canon yung binili ko. Ang daming brands, merong Brother, merong Epson, merong HP na mga printer. Bakit Canon? Kasi sabi ko nga, the previous printer na we had ay Canon. So, Canon siya. So, sanay na ako sa Canon. Kaya ito na yung pinili ko. This is actually my first choice. Tapos, gusto ko sana mag-Epson. Kaya lang, nagtatanong ako dun sa isang agent or I think shop sila sa may intersection and parang wala na yatang stock. Tapos yung nahanapan ko sa marketplace sa Facebook ay agent siya ng Canon. So at least yung after service, ma-chat ko lang siya, ganyan. Ma-chat ko siya kung may mga questions ako or anything. I told our provider na magsa-start kami ng July. So yun yung napili naming month ng school year para kay Kuya Yale. And we are excited and I'm also excited kasi ako yung magiging teacher niya. And I don't have much patience. Pangarap ko talaga maging teacher when I was in preschool. Nung graduation namin, sabi ko talaga, when I grow up, I wanted to be a teacher. Pero, I don't know, parang feeling ko talaga mahirap magturo. Kasi sabi ni Mama,
maghapon ka nagsasalita, nakakapagod, tapos yung mga bata ang lilikot. So, ayun. Kaya, saludo tayo sa ating mga guro, sa ating mga teachers, kasi sila lang. Biruin ninyo, yung anak natin wala ng ilang, from, let's say, 7 a.m. From 7 a.m. uuwi sila ng 3 p.m. So, ilang oras yun. Pag uwi nila dito, pagod na sila, kakain, and then, pagka dinner, ganyan, matutulog na, tapos kinabukasan. So, pinakamaraming oras na nakakasama ng mga anak natin pag nasa school ay yung kanilang mga teachers. So, saludo tayo sa kanila. But now, because of the pandemic, dito muna sila sa bahay. Hindi ko talaga kayang i-risk na papasukin si kuya. Ayun. So, anyway, thank you so much for watching, and if you wanted to see kung paano ito i-install, and so I can give you my review as well of our Canon printer, first use or first impression nitong Canon Pixma G1010, just wait for the next video. Ayan. And anyway, kung tatanungin nyo yung price niya, nakuha namin siya for only 4,800. I believe nasa around 5,000 yung SRP niya, or more than that. Pero sabi ko nga, dahil in-demand ng printer ngayon because of the homeschooling groups, or because plano ng mga parents na mag-homeschool, ay bumili na kayo ng printer. Ayan. So, there's a lot of printers out there, pero ayun, this was my choice. So, okay lang sa akin. See you! Thank you so much for watching, and if you haven't subscribed yet, please click on the subscribe button and the notification bell. And ayun, para mag-guide namin kayo sa aming... Actually, I'm excited to show you kung anong mangyayari sa aming homeschooling preparation, ganyan. I will show you guys some videos of our preparation soon. Ayan, for our homeschooling journey. And see you on the next video. Bye!